Ingat. Lipat mo. Paunahan kami guys. Paunahan kami maubos yung aming kinakain. Sarap. Masarap. Ulam, ulam. Uyang mabuti. Tayo po na ulit. Tayo po na ulit. Ikaw mo una yata. Malaki pa to. Malaki pa. Hindi yung kulay ito siya. Dandaan. Ano yun? Buto? Lulok. Hindi, ano yun? Skin lang yun. Sa flavor lang yun. Lunukin mo na. Wala yun. Ulam. Nabos mo na yung kanin mo. Wala kang ulam. Ulam ka, mag-ulam. Mahal matakot. Ang ulam niya po is chicken. Chicken leg na Kenny Roger. Sarap na. Sarap. Ako po yung kinakain ko burrito. Chicken burrito. Tortilla, beans, and cheese. Chicken. Ulam. Ulam, bebe, ulam. Careful. Ulam, ulam. Dadaan. Tatapon. Ulam. Kain ka ng ulam. Tapos na. Nabilis mo ah. Oo, magkain ka ng ulam. Diyan mo lang yan lagay. Yung ulam mo, hindi mo paubos. Dandahan. Yung ulam dapat maubos din. Ubusin mo. Dandahan. Okay lang yan. Sige na, kuha ka. Ay, bawal yan. Bawal yan. Ubusin mo. May kanin na yung damit mo. Ubusin mo. Chicken. Ubusin mo yung chicken. No? No? Why no? Ano yan? Kinuha mo? Lemon yan. Hindi mo yung makakain. Ang kunin mo yung KitKat. Yung maliit yan? Oo, yung maliit na orange. Sa water lang yung lemon. Yan. Ito mo? Ano pa yung chicken? Huwag mo kainin yung balat. Huwag mo na kainin yung balat. Yung laman lang. I-unboxing po natin itong Lazada delivery. Miyak. Yung ayaw. Yung... Ano ba yan? Ano ba yun? Yung ganyan. Humihingi naman yung dumating sa bike niya ko. Extended it. Bumili si mama ng yung malaki. Lemon. Tapos iniwan ni ate. Ginanin niya, lagi sip-sip na asin mo. Masin talaga yun, lemon yun. Yan, matamis yan. KitKat. Oh. Likod! Mag-hi ka kay ate mo. Sa
Ate Jiling. Mag-hi ka. Hi. Nga. Mag-hi ka. Magkita nila yan. Hi. Sabi mo. Hi, ate. Hi, ate. I miss you. I miss you? Bakit mo? Hindi pa siya naligo? Hindi pa. Yung damit yun, nakaraan pa yung birthday ko. Yung kulay black na may na may white. Yung kamay niya pala yung lagi niya yung suot eh. Paborito niya yung damit. Yung girlfriend niya nga, yung boyfriend niya nga, lagi siyang, yung birthday, hindi wala siyang cake. Excuse. Wala siyang cake na, binilan siya ni Riley, boyfriend niya. Finish! Finish. Hindi ka finish. Meron ka pa. Bakit? Kanin, di ba? Kanin ba? Pati ulam dapat. Bunan tayo kumain orange. Sige. Balatan mo. Ikaw na lang magbabalat. Wala akong kuko. Pinutulan mo ko ng kuko eh. Kasi naman, madumi yung kuko mo. Pinutol ko. Masim? Hindi ko ito mababalatan. Madaya ka. Ito ba tulungan? Tulungan mo ko. Ow! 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 Yan, very good. Thank you. Oh, tapon mo na yan sa trash can. Hoy, wala pa. Wala ba? Okay, ready. Get set. Game. Dapat pa dyan sa bunganga. Ubus. Asin. May maasim, may matamis. Asin? Maasim, matamis. Okay na? Balat na lang ito eh. Dapat ubus lahat. Naubos ka na. Meron pa siya. Madaya. Hindi mo nilunok eh. Talo kita. Talo kita. Wala na bang katas? Talo ko po siya. Natalo ko siya. Panalo ako. Lalaki na itong bigay. Ay, ito malaki. Ay, maliit. Madaya. Isa pa daw po. Madaya. Madaya ka. Tigas eh. Ayan, wait lang. Napagod na ako. Nakangalay pala mag-awag ng cellphone. Ayan, ayan. Nangalay na ako. Pakita mo nga dito, katayo ka lang. Kasi, ayan. Uy! Ginagawa mo! Ginagawa mo! Ginagawa mo! Ginagawa mo! Ayan po, mag-uunahan po kami. Pakita mo. Pakita mo. Ayan, ayan, tag-isa kami. Paunahan kami maubos. Game. Patalo yung akin. Buti ka pa. Kaya mo akin. Malaki ka kasi. Malaki keke. Wala na ko! Congratulations! Panalo ka! Siya naman po yung nanalo. Ayan, tapos na po. Bye-bye! Thank you for watching! Thank you pa! Mag-thank you pa! Wait lang! Thank you po! Bye-bye! Thank you po! Bye-bye! Ang pangalan mo? Ha? Pakilala ka.
po.